ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Lupang dinigang, bulan ka ng mag-ibig, sa panlulupin, di ka masisiyo. Sa nagkakatulo, sa sibuyan, sa gamit ang mga, nalilabang tula at tawid sa muna'y pinamahal. Ang isla ng walang mabuhay ay nanalilig, ang ikuling katanong na kailan ang may mag-ibig. Luwan ang malaman, ang silang ay natin sa piling mo. Ang hinigaya na ay makakakit sa namatay ng dahil sa iyo. Okay, yeah. Hi, this is Tatay Jack First, broadcasting from Lauderdale, California. The time now in Lauderdale, California is 1:20 in the afternoon. Siguro dyan sa inyo, it is 4:20 in the 5:20 in the morning. Bago ang lahat, while waiting for some viewers, yung aking tungkol sa aking channel po. Walang fake news dito. Totoong balita ang inyong malalaman. Matalino at magalang ang analisa ng mga issue at balitang tunay. Kaya kung pupunta kayo dito, talinuhan naman ang inyong mga komento. Okay? Ito ang channel ng GIBO TEODORO for President 2028, MAKIISA sa GIBO for 2028 for President Movement. Okay. Hindi po natin kinukublian. Ito ang channel na makagibo TEODORO. Hindi po makadidiis ito. Ito po ay makagibo TEODORO. Si GIBO TEODORO ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028. Bakit po? Si GIBO TEODORO ay tapat sa ating Pangulo at sa kanyang trabaho. Hindi siya nagrereklamo, matino ang pag-iisip niya at siya po ay mapagkakatiwalaan. Hindi po magwawaldas ng pera si GIBO TEODORO. Kaya tulungan natin si GIBO TEODORO na makilala ng mga botante. Pakiusap lang po ni Tatay. Kasi hindi po siya kilala ng mga botante. Hindi nila alam ang kwalifikasyon ni GIBO TEODORO na bar top na siya yan ng first place sa bar. Mag-subscribe na po kayo dito sa Tatay Jack Analysis and Opinions Channel na nagsusulong sa kandidatura niya. Isa pang channel na nagsusulong sa kandidatura ni GIBO TEODORO ay ang channel ni Rising Flag. Sana dumami pa ang magsusulong sa kandidatura ni GIBO TEODORO. Ayun, ano ang sabi ng ating presidente sa taong bayan? Ang sabi ng presidente, the President Marcos said, there is no room in this government for anyone who places personal interests above serving the Filipino people with honor, integrity, and justice. Ito po ay aking sinimplify. Protect BBM and our country from politicians who are only looking up for their personal interest and are without honor, integrity, and have no sense of justice. Kaya protektahan po natin.
Manindigan po sana ang lahat na may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain at prinsipyo. Okay. Wag mahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga iniidolong politiko. Kalimutan natin yung mga iniidolong politiko kung kapakanan ng bayan ang I cannot, I cannot explain it in Tagalog. Let us love our country above all or any politician when it concerns the welfare of our nation. Okay? Kung kapakanan ng ating bansa ang pag-uusapan, mahalin natin ang ating bayan. Pasensya na kayo, minsan mahirap akong mag-Tagalog. Huwag nating tangkilikin ang mga politikong makachina at hindi matino ang pag-iisip. Okay. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. Ang mali ay mali, dapat tabanan at patikutin. Labanan natin ang fake news channels, mag-unsubscribe na po kayo sa kanila. Kaso, mas maraming nanonood sa mga fake news channels. Mahilig sila sa faking news. Tapos puso pong nagpapasalamat ako sa mga preferred and regular members ko dahil sila po ang sumusuporta financially sa aking channel. Sana po ay madagdagan ang aking mga membro. Ang latest po ay si Alex Sanchez. Shout out Alex Sanchez. Namimiss ko lang sila. Virgilio Villanueva, shout out sa iyo. Maraming salamat kay Papa B, Lintek at Team Lintek sa pagtulong sa channel ni Tatay Jack First. Marami pong tumutulong sa aking channel. Nandyan sina Team Kulit, SysZ Channel, Hong Kong Angels, Mami Monique Parkman Channel, Auto Supporters at saka yung SSTV family ni Miss Tessa Vargas. Okay. Pakiusap ni Tatay Jack First, ito po ang suportahan yung mga channels. Suportahan po nyo ang channels ni Ka Inaro, Papa B Entertainment, Rising Flag TV, Trexie Villa, Mix Talks, na yan po ay channel ni May Dons, may Maestro Paul, lalo kay Maestro Paul kasi nagsisimula na siya ng mga survey. Salamat sa patuloy niyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga LS ni Tatay. Okay. Nandito na po siyang unang dumating is si moderator of batch 1975. Okay po. Kahapon po, nanood kami ng house hearing for 6 hours. At sa bandang huli-hulian, nabigla ako sa isang exchange ng pagtatanungan at sagutan ay na-mention yung word na nalilibog. Panoorin na po nan. Ito lang po. It provided what do you call this? A light moment during the serious discussion about the confidential fund of BP Sara, who incidentally said na walang mali siya ang pag-approve niya sa travel papers ng mga kanyang mga alipodes. At nagpadala siya ng chief of staff ng legal staff niya doon na pinatalsik ng Kamara dahil ayaw mag-take them off. Nagpunta lang siguro doon para mangasar. Okay? Pero hindi po yun ang papalbas natin. Ang papalbas natin
ay ang nakakatawang pagsabi ng isang kongresista na nalilibog daw siya. Ako'y nabigla. Bisaya pala. Ang ibig sabihin ay nalilito. Okay. Panoorin natin. Sometimes kasi hindi kailangan parating seryoso ang ating diskusyon. Okay? After the song, papanoorin na natin para makapag-antay tayo ng ibang manunod po. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga balitang walang pinagbabasihan, kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto dahil magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakakatawa loyalista pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-urmento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at may respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa, Tatay Jack. Tatay Jack. Ay, nandito na si Katkat. Salamat Katkat. Good morning. Good morning dyan sa Pilipinas. Dito po sa United States ay good afternoon. It is now 1:31 in the afternoon in the United States. Okay. Facebook user, hi Tatay Jack. Kung sino man, thank you po. Mag-subscribe naman po kayo sa aking channel. Na yung mga nasa Facebook po, mag-subscribe po kayo sa aking channel para mabati ko kayo. Kasi ang ipinapalabas lang dito ay Facebook user. Okay, nandyan sa Tokyo po ako, Tatay. Ay, maganda dyan sa Tokyo. Salamat sa iyong pagdating. Okay, papanoorin na natin ng video. Yung word na nalilibog ay bandang kalagitnaan. Pero importante rin ang diskusyon na nangyari. Nakakatuwa lang ang mga naganap na sagutan. Okay? Panoorin natin ang
actual kan. Ito from last night na panunod namin sa House hearing, okay? Budget, agency-specific budget. Okay. Ito, bakit wala? Okay. Of one office. So, Mr. Chair, I believe this is where the problem lies. Kasi tila, pasensya na po, no? Tila hindi naiintindihan nung mga naghahawak ng pondo kung para saan ang confidential funds. I really didn't want to ask questions. Pero kanina ko pa kasi naririnig, Mr. Chair, paulit-ulit, tila umiikot po tayo, hindi natutuldukan. Either there is an intention to deviate from what should be discussed, either that is unintentional or intentional. Kasi sa pagkakaintindi ko at sa sinabi naman inamin ni Mr. Tenido, ang confidential funds ay ginagamit for surveillance activities of civilian government agencies. And that is different from intel funds because it's the same. Oh, nandito na rin sa GNL opinion. Thank you, GNL. Okay. Napanood mo rin yata ito kagabi. Thing, surveillance activities for military personnel and intel practitioners. Parang ganun po. In other words, ang confidential fund ay gagamitin mo sa surveillance activities ng opisina kaakibat sa mga programa in relation to either terrorism and other activities that pertains to Maganda itong komento ng ni Representative Toblerone. Napaghalo-halo na nila ang CIF sa regular fund yun. Hindi nila ma-explain eh. Okay. threats to national security. Can you confirm this, Mr. Yes, Tenido? Mr. Chair, I confirm. So, kinukumpirma niyo po ang sinasabi ko. Ulitin ko lang, Mr. Chair, no? So that we will be on the same road path. Yes, please continue. Okay. Linawin natin. Kasi kanina tila ang mga napag-uusapan, yung confidential funds ay pondo sa Departamento ng Office of the Vice President and other civilian agencies that is dealing with specific programs and projects. Pero tila ang nakakalimutan, this is in relation to activities that pertains to either insurgency and other threats to national security. Do you confirm that, sir? I Sorry. confirm, ma'am. I confirm, ma'am, based on the joint circular. So on the joint circular, merong purpose. So nasabi niyo rin po kanina na kayo po ang gumawa ng Okay, sabi ni Ma'am Jo, kasi wala ngang official receipts sa mga galawan nila. Correct! Galing ni Ma'am Jo. Kaya lang, di siya masyadong nagko-comment sa daily LS ko. Sayang. Pasensya na kayo, di-plate lang ito ng... proposal or justification. If I may quote nga, you also mentioned napakahaba ng proseso ng budget process at hindi madali ang inclusion ng confidential funds in an agency, either the OVP, DepEd, or other government agencies. Tama po ba, sir? Yes, ma'am. Yes, Mr. Chair. Okay. When you proposed the budget of confidential funds item in the Office of the Vice President, ano po ang specific programs and activities? Okay. For fiscal year 2023, Mr. Chair, programs, activities, and projects, or PAPs, it's socio-economic program delivery, expected outcome, safe implementation of OVP initiatives and confidence building, and the indicators, success indicators for all the quarters of 2023,
First is number of identified areas with surveillance conducted and monitored. Second, percentage of activities implemented without untoward security-related incidents. Bakit magsusurveillance? Function ba yan ng Office of the Vice President? Again, ulitin ko, mga DDS. Bakit magsusurveillance? Gawain ba yan ng Office of the Vice President? Anong silbi ng kapulisan at saka ng Department of National Defense? Kung hayaan nila na ang mag-surveillance ay ang Office of the Vice President, anong kabalbalan naman yan? Yan ang justification para may magkaroon ng confidential funds? Magsusurveillance? Kung kailangan nila ng intel, bakit hindi nata tanungin ang NICA, ang AFP at ang kapulisan? Naku. This is in reference to the fiscal and financial plan for fiscal year 2023 submitted to DBM. So Mr. Chair, dun po sa sagot nyo, sir, ano po ang specific item doon that is related to national security threat? There is no express, ma'am, statement on the fiscal and financial plan, and we merely relied on how the fiscal and financial plan was drafted and approved. Pakiulit po nung sagot nyo, you relied on how? On how the fiscal and financial plan was prepared and approved, ma'am. Is it not that this is prepared by your office as part of the budget and No. admin office? No, ma'am, it is prepared by the project accountable officer based on the template attached to the joint circular. Tapos dumadaan ito sa inyo kasi ikaw ang magpropose sa DBM. Kukunin ko na lang po siya, ma'am, once for submission Okay? to DBM, and once we receive, approve na po ito ng head of agency. So kukunin mo siya at isasubmit mo sa DBM. Tama po ba? Yes, ma'am. Pag kinuha Yes, mo Mr. siya at sinubmit sa DBM, ano po? Talagang parang clerical work lang, hindi mo na nire-review? Well, chine-check, I'll just check the amount if consistent with the How about the description? Hindi po ba parte yan ng iyong trabaho? Yes, ma'am, but the plan is already approved by the head of agency. So what is your role then? Kasi salary grade ano po kayo, sir? Yes, ma'am. Salary grade 24, ma'am. So pag salary grade 24, nasa magkano po ang Now salary po, plus allowances sa ngayon po? with the latest salary table, nasa 95 po. So, Mr. Chair, we have heard a government official receiving approximately 90,000 per month. At ang naririnig ko sa sinasabi po ni Mr. Tenido, tinatanggap niya ang papel at pinapasa sa DBM. May we remind our good resource person, pasensya na po, with position and with responsibility comes accountability. So I cannot accept the reason na tinanggap mo lang tapos pinasa mo sa DBM kasi deemed approved na siya. Because if you look at the purposes that were being mentioned, I cannot pinpoint even in the slightest idea the link between national security threat and the PAPs that was mentioned by the Honorable Tenido. Tila po, Mr. Chair, yung justification. Agree daw si Representative Toblerone kay Ma'am Jo kasi wala nang receipt. Agree po. Sabi ni Representative, agree po, Ma'am Jo, mga doctorate kasi nila, mga doctorate. Nandun doktor ng resibo. Okay. Oh, kaya enjoy dito. Hindi ka, kung manunod ko lang na walang komento, useless. Kailangan may komento. Okay? Justification is not for confidential funds. It was mere performance of the duties of the Office of the Vice President. At sa pagkakaintindi ko, this runs in contrast to the intention of the specific line item. Tama po ba ako, sir? I can agree, Mr. Chair. Oh, Okay. mag-aanim So na may I oras na ask tayo. also, Attorney Representative Sanchez, Toblerone. Ma'am, you came from COA before po kayo napunta sa Office of the Vice President.
let's pursue the same line of questioning. Pag meron pong confidential fund, ang confidential fund by the joint circular is defined as funds that it's to fund surveillance activities for anti-terrorism, drugs, or other situations where there is national security threat. And this is performed by civilian agencies. Okay. Coming from the Commission on Audit, kung tanggalin po natin yung iyong position in the Office of the Vice President, when an agency requests for funds from the national coffers of our government, hindi po ba ay merong specific na paggagamitan ito? Yes, Your Honor. For the regular fund, it is required to be very specific, Your Honor. Okay. Kapag gumamit ka ng confidential fund, magkaiba ba ito sa pinagagamitan sa regular activities ng opisinang pinanunungkulan nyo? Your Honor, it should be different from the regular activities because that is the reason why it has to be separate fund, Your Honor. Okay. And in this case, Your Honor, Mr. Chair, and the Honorable Resource Person, kay Attorney Sanchez, Doctorate from the University of Recto, mga taga-OBP, dati professor nila ang VP. Simpleng patutsada. Okay. Tawa ko ng tawa. nagawa po ba yun o hindi? Your Honor, as to the budgeting, Your Honor, based on what was submitted, it is different from the regular programs and projects of the Ano po ang OVP. difference, ma'am? Because I Ah. was hearing earlier, it pertains to if, Mr. Chair, can we request Mr. Tenido to reiterate his earlier statement? My understanding earlier was that you mentioned that when you submit and requested for funding under confidential funds, it was for the purpose of the Vice President being able to accomplish her duties and mandate. Yes, Madam Chair, Mr. Chair. So what specific mandate are we referring to? This is the operations of the OVP, ma'am. Which specific operational item? I mean, The- which specific yes. activity? Kasi if we say operations of the Vice President's office, it can actually refer to all the tasks that she performs together with the President. It's quite vague. Sa pananaw niyo po ba, pag pinapadala niyo sa DBM yun, ina-approve or hinahanapan kayo ng specifics? Can you repeat, Mr. Chair? I'm sorry. Kapag kayo ay nagre-request ng pondo sa DBM, hinahanapan ba kayo ng specifics or details or hindi? Yes, there are instances po that the DBM request for additional documents, additional details. Okay. In this case, ano po ang naging justification? I mean, Mr. Chair, just for the record, I'm not saying that it's disallowed. I'm just pointing to the fact na kaya tayo nagkakagulo at nalilito lahat kasi apparently it seems that some officials in the particular office are not aware of how they should use or utilize confidential funds, nor are they aware of the difference between confidential funds and or regular funds of the agency or MOOE. So pwede po ba tayong maliwanagan doon? During the request, ma'am, nag-reply lang po ang DBM with our request to submit a physical and financial plan. The request was submitted on What was contained in your submission? the one I read earlier, ma'am. The Confidence building. yes, ma'am. Yeah. So Mr. Chair, Your Honors, medyo nagugulat po ako kasi pasensya na po sir, I don't want to mean any harm. But I think this should be corrected kasi you requested, let's say, 500 million confidential funds. And the purpose is confidence building. Ano po ba yon? Kasi naririnig ko po yung confidence building, Mr. Chair, kapag kakandidato ka sa Miss Universe, yung mga pageant, di ba parang nagtitrain tayo para maging confident sila sa paglakad, sa pagsagot. So, if it is in relation to confidence building in the office of the Vice President,
How do we link this to threats on national security? So much so, nagagastos tayo ng 500 milyon para sa confidence building. Kaninong confidence po ang binibuild up? Sino-sino po ang nagiging participants nito? Ano po ang naging outcome? Naging mas magaling ba yung ating mga empleyado na nag-underwent ng confidence building? Ano ang naging kakayahan nila ikumpara nung kapanahunan na wala pang pondong ganito? Mr. Chair, for the time at the time of the request, the indicators reflected in the physical and financial plan are the number of identified areas with surveillance conducted and monitored. And then the second one is the percent of activities implemented without untoward security-related incidents, ma'am. This is all in relation to the OVP's activities for all and in all satellite offices, ma'am. Kaya nga, Mr. Chair, if I may, Mr. Chair, bumalik po tayo, sir, doon sa para saan po ba ang confidential funds? Ang confidential funds ay para sa mga activities kung saan binabantayan natin ang kapakanan ng taong bayan against national security threats, kagaya ng terorismo, droga, outbreaks, pandemics. Tama po ba, sir? I agree, Mr. Chair. Okay. And in this case, ang sabi ngo niya is confidence building Sorry. in targeted areas, 100 million. Mr. Chair, yes, Mr. Chair. I cannot pinpoint which involve ang confidential activities, but based on the physical and financial plan, it is for the safe implementation of OVP initiatives and confidence building. So I would surmise that this applies to all the activities or the initiatives of the Office of the Vice President, Mr. Chair. So, Hindi Mr. Chair, may pwede. we request Mr. Tenido kindly define confidence building? In my personal or on how it was As used. used. Ma'am, may iano lang po ako, may singit lang ako. Bago po ninyo sagutin yan, gusto ko lang pong malaman, tinanggap po ng DBM yung justification ninyo? Yes, sir. After we submit the physical and financial plan, there were no additional comments or additional details that they required for us to submit. Mr. Chair, just to add on to Yes, that, please. my understanding is that if an agency submits to DBM, may mga attachments po yun. The mere fact that it refers or pertains to confidential funds, it goes with it without saying that this should be compliant with a joint circular on the utilization of confidential and intel funds. Kaya po yung mga activities na nakasaad doon, yung implementation of OVP initiatives and confidence building should be aligned with the joint circular. Ibig sabihin, yung OVP initiatives nito, kagaya niyang active surveillance ng mga sakit para walang pandemic, or active surveillance ng mga drug pushers sa mga lugar na yon, then these are the activities that we are seeing. But it just confuses me. Naglibog ba ako? Nalilibog ako, Mr. Chair. Kasi Nalilibog ka. malilito ka talaga dahil Ano? ang problema kasi Oh, yan na. Hindi po ako nagsisunod. Naglibog daw siya. Oh. Yeah. Kaya nga, nagkatuwaan kami doon sa actual LS po. Kasi hindi naman ako Bisaya. Ang ibig sabihin pala na nalilibog sa Bisaya ay nalilito. Pero, nakakatawa ang nangyari. Ulitin natin, ha? adjunct, di ba parang nagtitrain tayo para maging confident sila sa paglakad, sa pagsagot. So, if it is in relation to confidence building in the office of the Vice President, how do we link this to threats on national security? So much so, nagagastos tayo ng 500 milyon para sa confidence building. Kaninong confidence po ang binibuild up? Sino-sino po ang nagiging participants nito?
Ano po ang naging outcome? Naging mas magaling ba yung ating mga empleyado na nag-underwent ng confidence building? Ano ang naging kakayahan nila ikumpara nung kapanahunan na wala pang pondong ganito? Mr. Chair, for the time at the time of the request, the indicators reflected in the physical and financial plan are the number of identified areas with surveillance conducted and monitored. And then the second one is the percent of activities implemented without untoward security-related incidents, ma'am. This is all in relation to the OVP's activities for all and in all satellite offices, ma'am. Kaya nga, Mr. Chair, if I may, Mr. Chair, bumalik po tayo, sir, doon sa para saan po ba ang confidential funds? Ang confidential funds ay para sa mga activities kung saan binabantayan natin ang kapakanan ng taong bayan against national security threats, kagaya ng terorismo, droga, outbreaks, pandemics. Tama po ba, sir? I agree, Mr. Chair. Okay. And in this case, ang sabi ngo niya is confidence building in targeted areas, 100 million. Mr. Chair, yes, Mr. Chair. I cannot pinpoint which involve ang confidential activities, but based on the physical and financial plan, it is for the safe implementation of OVP initiatives and confidence building. So I would surmise that this applies to all the activities or the initiatives of the Office of the Vice President, Mr. Chair. So, Hindi Mr. Chair, may pwede. we request Mr. Tenido kindly define confidence building? In my personal or on how it was As used. Ma'am, iano lang po ako, may singit lang ako. Bago po ninyo sagutin yan, gusto ko lang pong malaman, tinanggap po ng DBM yung justification ninyo? Yes, sir. After we submit the physical and financial plan, there were no additional comments or additional details that they required for us to submit. Mr. Chair, just to add on to Yes, that, please. my understanding is that if an agency submits to DBM, may mga attachments po yun. The mere fact that it refers or pertains to confidential funds, it goes with it without saying that this should be compliant with a joint circular on the utilization of confidential and intel funds. Kaya po yung mga activities na nakasaad doon, yung implementation of OVP initiatives and confidence building should be aligned with the joint circular. Ibig sabihin, yung OVP initiatives nito, kagaya niyang active surveillance ng mga sakit para walang pandemic, or active surveillance ng mga drug pushers sa mga lugar na yon, then these are the activities that we are seeing. But it just confuses me. Nalilibog ba ako? Nalilibog ako, Mr. Chair. Yo, Kasi nalilibog ka. malilito ka talaga dahil Ano, ang problema kasi ano sabi niya? Nalilibog ka. Ano ba? Tama ba yung narinig ko? Nalilibog siya. malilito ka dahil hindi naiintindihan ng mga nagpapatakbo ng Office of the Vice President the difference between regular activities and activities in relation to national security threats. Let's say if we say confidence building, whose confidence are you building? I cannot, I cannot interpret on how it was. So, tama yung pandinig. Kita niya nag-react yung mga nanonood din. Nagtaka rin sila. What? Sabi ni Toblerone. Nalilibog. Sabi niya. Tama yung narinig ko. Nalilibog. Ano yan? Nalilibog sa confidential fund yung nalilito na yata sa Bisaya. Nalilibog. Nalilito yata sa Bisaya. Ganun ba? Tayong mga takanonson, iba ang meaning ng nalilibog.
Ako rin, sabi ni Representative, eto bro, ako rin. Masilibog na rin ako sa CIA. Tawa ko ng tawa. Nalilito ang mga meaning, nalilito ang meaning, nalilito. Kaya, I cannot help it but laugh. It was a momentary light moment doon sa seryosong topic po. Okay? Nalilito ang meaning, nalilito. Ang sabi niya, nalilibog is naurog ka. In Bisaya. Ay, Diyos ko. Kaya minsan nakakatawa na ka. Alam ko siguro ang ibig sabihin niya. Pero the term itself, sa ating mga Tagaluzon, yung nalilibog ay iba ang meaning. Okay, patuloy tayo. Reflected in the physical and financial plan. Because this But was you submitted this to DBM. So, alam nyo, supposedly, or let's say, sabihin na natin, dun sa mga activities na ginawa nyo, or on a personal note, and maybe we can also ask a certain Attorney Sanchez because you came from COA. So if it's about handling activities in the satellite office, although Mr. Chair, for the record, I do not have objections in the satellite office. The more government offices that we have that can cater to direct services to the people, the better. However, if we are going to use, let's say kung meron tayong social services, burial expenses, food aid, medical aid, kailangan naman talaga ng taong bayan yan. But the problem is that if we're going to use confidential funds for this, the fear of duplication is there. Kaya nga bumabalik tayo, saan ginamit yung pera? Kasi pag confidence building, Mr. Chair, kunyari, sasabihan mo ako, payat ka. Although alam ko namang mataba ako, ang feeling ko, talagang totoong payat siguro ako. But will that have an Miss Geret, on nakukontent ka. national security Miss threats? bad words. Or is it confidence na sabihin natin, trinain mo yung mga tao para pag nag-gather sila ng Ang meron, information, wala. alam nila na tama yung impormasyon na kukuha nila. But it leads us to another question. How can you gather information if these activities were confined in a satellite office, Matibay ka rin, premier Jackie, office, or if it was in relation to distribution of food assistance? In other words, I cannot comprehend, ni hindi ko matuhog at maintindihan yung relationship ng purpose. Para saan ba ang perang ito? Ano ba ang pinagkagastusan? Aligned ba sila? Or is this a case of technical malversation? Yan lang po, Mr. Chair, ang gusto nating maliwanagan because this has to be corrected. So may we ask, I think Attorney Sanchez was raising her hand. Yes, Mr. Chair. Okay. Sanchez, you're recognized. Diyan na lang po magtatapos ang ating ELS. Pinakita kayo ang nakakatawang moment doon sa recent House hearing po. Pasensya na kayo. Ni-replay ko lang. Dapat ang ginawa ko yung walang comments. Pero yan po ang nangyari kagabi. Alam ko ang ibig sabihin ng nalilibog. Bisaya, ako, naiintindihan ko, ang ibig sabihin niya ay nalilito siya. Pero sa ating mga taga-Luzon ay iba ang meaning, iba ang kahulugan ng nalilibog. Okay. Salamat sa panunod ninyo. Huwag niyo pong kaligtaan manood mamaya. Importante, napaka-importante ng topic natin mamaya. I-explain ko sa inyo kung ano ang inflation. Kung bakit natalo si Kamala Harris at bakit kailangan masolusyonan ni Presidente Bongbong Marcos ang tungkol sa issue ng inflation. Kasi marami siyang ginagawang mabuti pero pag hindi niya na-control ang inflation, lalabas na
baliwala yung mga magagandang ginawa niya, palpak siya ang darating, ang pananaw sa kanya ng taong bayan kung hindi niya mabawasan ang inflation rate. Kasi natural, nagtataasan ng bilihin. Walang pera yung tao. Sino ang unang sisisihin nila? Si Presidente Bongbong Marcos. Kaya importante mamaya ang aking LS. Manood kayo. I consider it nga yung pinaka-importanting LS ko para maintindihan ng bayan kung ano ang inflation. Okay. Ang kala ng marami, ang inflation, pag bumaba ang inflation rate, dapat makita nila na bumababa ang presyo. Mali po yan. I-explain ko kung bakit. Mamaya po, i-explain ko po yan. Kaya kung wala kayong mapapanood na ibang LS ko, ito po ang panoorin nyo. Ito po ang panoorin nyo, yung LS ko mamaya. Okay, salamat po sa inyong lahat. Okay, sa panonood dito. Okay. Hindi po matiko eh. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating namahal na Pangulo. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-urmento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at nirespeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Tabay dyan.
Okay. Salamat, Jacob. And okay. Pagkaligtaan. If wala kayong mapanood na LS ko, at least mapanood nyo man lang sana ang LS ko tungkol sa issue ng inflation. Yan po ay issue sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Kaya napaka-importante po nan. Kaya ipinaplag ko na panoorin nyo po yung aking LS tungkol sa inflation mamaya sa regular time slot ko. Ito itong LS na ito ngayon, parang hindi po ito ang aking regular time slot. Okay? Yung mga nasa Facebook, ay hindi ko kayo mababati kasi Facebook user lang ang pinapakita. So, mas mabuti para kung gusto nyong mabati ko po kayo, ay mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko, Tatay Jack's First Analysis and Opinions po. I would appreciate it very much. Okay, bye. See you later this evening, this morning sa Pilipinas. Okay?